Mas pinaigting ng Philippine National Police Bicol ang kanilang security measures sa 6 na lalawigan ng rehiyon ngayong araw ng halalan. Sa Masbate, 19 na bayan ang nasa ilalim ng orange category. Ayon kay Police Captain Estrella Torres, tagapagsalita ng Masbate Police Provincial Office, bukod sa isang tinamaan ng ligaw na bala sa Barangay Peña Francia Claveria, Masbate noong April 20, wala na silang ibang naitatalang election-related incident. Kabilang naman sa mga mas pinahigpit ang security measures sa nasabing lalawigan ay ang Masbate City at ang mga bayan ng Claveria at San Pascual. Sinabi rin ng tagapagsalita na manageable naman umano ang sitwasyon sa kanilang lalawigan. Sa nalalabing 2 oras, payapa pa rin po dito po sa Masbate. And yun nga, kahit mainit sir, mainit po yung panahon. Yung mga tao natin, yung mga kababayan namin dito ay talagang in-exercise po nila yung karapatan nila para bumoto ngayong eleksyon. Sa Camarines Sur na nasa green category ang halos lahat ng lugar ay naka-full alert status pa rin upang tiyakin ang mapayapa at maayos na pagdaraos ng halalan ngayong araw. Kasama sa kanilang mga hakbang ay ang paglilibot sa mga polling precinct. May mga reklamo na rin daw silang natanggap patungkol sa mga insidente ng vote buying at vote selling. Subalit hindi pa naman ang mga ito napapatunayan. Tama po yun, sir. No gun ban violation, no violation on liquor ban, no violation on vote buying and vote selling, and wala tayong election-related incident na validated. Nasa green category naman ang lalawigan ng Sorsogon. Ayon kay Police Major Arwin Destacamento, Public Information Officer ng Sorsogon PPO, wala naman silang naitatala pang election-related incident at generally peaceful naman simula pa noong campaign period. Nandiyan po ang ating mga kapulisan na halos nakadeploy na po sa lahat ng mga polling centers para magbigay ng proteksyon, seguridad sa lahat na magboboto sa araw na ito. Sa Albay at Catanduanes, mahigpit rin ang ginagawang monitoring ng PNP sa botohan. Patuloy ang kapulisan na magbabantay maging sa mismong bilangan hanggang sa mailuklok na ang mga bagong halal na opisyal. Soon po ang ating provincial director sa pag-iikot po sa mga polling precincts kasabay po ng mga area supervisors po na galing sa regional headquarters maging sa provincial headquarters po. May monitoring kami every hour tungkol po dito sa mga violations sa liquor ban. Wala po tayong reported na mga nag-violate po niyan. Sinimula na rin kahapon ang pagpapatupad ng liquor ban. Mahigit sa 11,000 kapulisan ang idineploy sa buong rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.